nita ginataang tambacol. So, meron ko dito dalawang piraso ng tambacol. At hila na rin ito siya, guys. Patataan natin siya. Dito kapag may kasa tayo ng magsasalunan, guys. Aside from yung isang kulay na si loyang, lalagyan pa rin natin sa loyang dilaw. So, lalagyan natin siya ng dilaw. Lagyan muna natin siya ng vinegar powder, guys. Ayan. Paksiwin muna natin siya bago siya gagataan. So, babalikan natin siya ng after 25 minutes.
guys, ito na yun yung ating ginataan guys. Ayan, as you can see, perfect na perfect talaga guys. So medyo manilaw siya dahil sa ating tomiric or yellow ginger guys. So hindi siya malangsa, masarap talaga guys. Tignan nyo, dalawang gata nilagay ko dyan. See? Simple as that guys. Meron na naman tayong ulam. So pwede niyo pang business din ito guys. Ayan. So once nyo yung may mga karinderya dyan. Ayan. So lagay ko sa description box kung ano yung aking mga ingredients nito guys. Very simple lang. So alright. Thank you so much for watching this my vlog. And don't forget to subscribe. And of course, post the button below for my next upload guys. Bye!